Good morning ka-friendship. Today's video ay magluluto tayo ng Arroz Valenciana. Okay? So, sit back and relax and please watch this video until the end. Okay, here are our ingredients. We have here bigas na malagkit or sticky rice in English. We have here pork. We have here Chinese chorizo. We have here shrimp. We have here hard-boiled egg. Meron tayo dito garlic, onion, tomato, bell pepper. And gagamit tayo ng turmeric powder. And then meron tayo ditong calamansi. And gagamit din tayo ng raisins. And green peas. And of course we will be using salt and pepper. And also cooking oil. And gagamit din tayo later ng tubig. Okay? So let's do the rock and roll. What we're going to do first is i-measure natin yung sticky rice natin. Kailangan natin to kasi sa pagluluto nito ka-friendship, ang isang technique dito just to make sure na talagang sakto-sakto yung pagkaluto ng Arroz Valenciana is 1:1. Kung ilang cups yung rice mo, yun din ang tubig na gagamitin mo. So, ayan, mga more or less 2 cups siya ka-friendship. Okay, so what we're going to do next is hugasan natin itong rice natin. Natin itong ating turmeric rice. Huwag masyadong marami ka-friendship kasi kapag nasobrahan ng turmeric rice, turmeric powder, papait yung Arroz Valenciana natin. So, sakto-sakto lang. Dagdagan natin ng konti. Ibabad lang muna natin siya ng mga ilang minutes. Okay, what we're going to do next is igigisa natin yung ibang sangkap. So, maglalagay tayo ng konting oil. Ilalagay natin yung bawang. Yung garlic. Yung onion.
yung kamatis. Lagyan natin ng konting bell pepper. Kalahati lang muna yung ilalagay natin. Itatapos natin yung natira later. Add pork. Lagyan natin ang konting salt and pepper. Idagdag yung ating chorizo. Saka yung ating Chinese sausage. Hayaan na muna natin maging golden brown yung pork natin para maging malasa siya kapag siya. So, babalikan natin siya later. Ayun pa, friend chef, luto na yung pork natin. So, at this point, pwede na natin idagdag yung ating malagkit na bigas. Yung ating sticky rice. Inan siya mabuti ka, friend chef. Dagdagan natin ng kunting asin. This point sa friendship, dagdagan natin siya ng tubig. Sa pagluto ng Arroz Valenciana, mas maganda ka friendship kapag boiling water yung idadagdag natin. 2 cups na boiling water. So, ayan. Hayaan na lang muna natin siya dyan ka-friend chef hanggang maluto. Hanggang maluto yung sticky rice natin. And in low heat lang. Yan. So let's go back later.
point ka friendship, pwede na natin ilagdag yung green peas natin. Ilang minutes na lang luto na itong arroz Valenciana natin. So ayan, hayaan na lang muna natin siya dyan hanggang talagang lutong-luto na siya. Okay, at this point ko friendship, pwede na natin ilagay yung raisins natin. Dagdag na rin natin yung ating calamansi. So, hayaan na lang muna natin siya ulit dyan ka-friendship. At least, mga 2 minutes. And luto na yan. Ayan ka-friendship, luto na yung arroz Valenciana natin. Okay, so yung next na tip na pwede kong i-share sa inyo ay kapag luto na yung arroz Valenciana ninyo, ilagay nyo yung pot sa lalagyan na may tubig. Kasi ka-friendship, kapag may tutong itong ating arroz Valenciana, talagang makukuha mo siya buong-buo. Hindi siya didikit doon sa ilalim ng pot. So, ayan, ilagay nyo siya sa lalagyan na may tubig. Okay? So, ayan, luto na yung arroz Valenciana natin. So, ayan ka-friendship, ito na po yung finish product natin. Lagyan natin ng itlog sa ibabaw. Oops. Ayan. And then, lagyan din natin ng konting bell pepper. Oops. Para dagdag kulay. So, ito na po yung ating finished product, yung ating arroz Valenciana. Okay, so, that's all for today, ka-friendship. Kung nagustuhan nyo ang video ito, kindly hit that like and share button, and also to those who are new to my channel, please hit that subscribe button and kindly include the notification bell. Okay, so, once again, this is Tutu Mira at your service. Always remember that not all storms come to disrupt your life. Some come to clear your path. Okay? So, thank you very much for watching, ka-friendship. See you on my next video. God bless us all. Bye-bye!